June 26, 1959, sa araw na ito ay opisyal na binuksan ang St. Lawrence Seaway na nagsilbing navigational channel mula sa Atlantic Ocean patungong Great Lakes. Ang Great Lakes at ang St. Lawrence River ay pangunahing tawiran ng kalakalan sa North America bago pa man naging bansa ang Estados Unidos at Canada. Ngunit noong 1954 ay nagkasundo ang US at Canada para sa Seaway Project at hindi nagtagal ay magkatuwang na sinimulan ang konstruksyon nito. Nasa 22,000 manggagawa ang nagtrabaho upang maisakatuparan ang proyekto at pagsapit ng April 25, 1959 ay ginamit sa unang pagkakataon ang Seaway at tumawid dito ang isang icebreaker ship. Opisyal naman itong binuksan noong June 26, 1959 sa pamamagitan ng isang seremonya na pinangunahan ni US President Dwight Eisenhower, Queen Elizabeth II at Canadian Prime Minister John Diefenbaker. Ang Seaway ay binubuo ng 15 locks ng bawat isa ay may habang 233.5 meters o 766 feet, lapad na 24.4 meters o 80 feet, at lalim na 9.1 meters o 30 feet. Tinatayang umabot sa $460 million ang kabuang halaga na nagastos sa konstruksyon ng orihinal na section ng St. Lawrence Seaway.